Hello mga kabsat! Hello mga kabsat! Hello mga kabsat! Hello mga kabsat! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Heson! Welcome back! Ayan, so today's video mga kabsat ay sabi ni John, mag-change kami ng air conditioner filter tsaka air engine filter. Yes. Oh, actually mga kabsat ha, mga kabex. So, I am not professional to do this. Ayan, gusto lang kasi ni John na i-vlog ko to, yung pag-change ng air filter. Nakakaano siya, nakakabulol. Oo. Eto nga, nanood ako ng video. Ayan, nanood ako kung paano siya palitan. So, pero, tuturuan pa rin ako ni John. So, ipapasok ko muna yung car, and then, para masimulan na namin kung paano mag-change. And, we just want to share you guys. Yes. Wait lang guys ha, ipapasok lang yung car. So yung mga kabsat, wait lang at ipapasok ko muna yung car, ipapark ko dito sa loob ng ating parking area nang sa ganun ay mai-video natin, mai-vlog natin. Kasi gusto talaga ni John na i-vlog ko daw. Ewan ko kung bakit. Para siguro mapanood ng mga friends niya. Ganun. And, so ayun, this video mga kabsat ay gamit ko ng ating bagong Shauka UHF lavalier wireless microphone na in-order natin from LAZADA. Ayan, disclaimer, this video ay hindi po tayo sponsored ng kahit sino or ng kahit ano. So, makikita nyo guys, habang ako ipapalabas, magsasalita ako para marinig nyo kung gaano kalayo na ako dito. Ayan, mula from here, sa harapan nyo, pupunta ko doon. Kung maririnig nyo ba ako, kung ano yung mga sinasabi ko doon. And of course, gusto ko magyabang sa inyo guys kasi ipapasok ko yung sasakyan, ako mismo magdadrive. Oo, ako magpapark dito. Alam niyo ba yun? So, let's go. Let's do it. Let's go mga kabsat. So, ito na mga kabsat. Papalabas na ako ng gate. Hawak-hawak ko na ang mahiwagang gate. Charing. So, actually hanggang ano siya, hanggang 50 meters ang kaya niyang masagap ng signal. Ayan, so nasa gate na ako, medyo malayo na to sa ating camera. Ayan, kung meron kayong mga naririnig na mga ingay, syempre normal lang yung kasi tayo ay nasa open area. Yeah. So hanggang dito, naririnig niyo pa ba ako mga kabsat? Actually, yung yung transmitter ay kulay blue pa din. So, it means, naririnig nyo pa din ako. Or, it means, connected pa rin siya sa receiver from cellphone. Ayan. So, by the way, guys, just wait. Wait lang, guys. Papasok na ako ng sasakyan. Check natin kung maririnig nyo ako, guys. Ayan, nakapasok na ako ng sasakyan. Blue pa din siya. Ibig sabihin, naririnig nyo pa din ako. Medyo maingay na kasi harap na ako ng aircon. So normal lang po yun. Bongga, marunong ako mag-drive mga bakla.
One more. Transport ako. Ayan mga kabisat, naririnig nyo pa rin ba ako habang ako ay nasa loob ng sasakyan? Ibig sabihin, maganda yung microphone na nagamit na or nabili natin sa Lazada. So, once again, if you want to order it, yung link po natin ay nandun po sa ating unboxing video and review video. Ayan, nandyan po sa taas. Ayan, click nyo na lang po. So mga kabsat, welcome back. Nagbabalik po ang inyong lingkod. And ayun nga, so John will teach me how to change the air conditioner filter and air engine filter. Ayan. So once again, I am not professional to do this, but we just want to do a vlog or video, and of course to, you know, having memories. Ayan, syempre para meron kaming video together na nagpapalit ng engine. Alam mo yun, napaka-sweet siya na. Ayan, yung mga walang jowa dyan, sorry, pasensya na. Anyway, ayan, para hindi kayo masyadong masaktan. Ito na nga. So, John order 2 filter. Give me the filter. In Lazada. Ayan, inuulit ko po, disclaimer, this video is not sponsored by anyone. Ayan. Anywho. Kahit sino or anong product. So, this is the filter we ordered from Lazada. Ayan, so ang kanyang cover po ay Toyota. So, this one, it goes to outside para sa engine filter. Ayan. So here you go, bagong-bago pa. And of course this one, it goes to inside this from the aircon. Ayan. Ito naman ay para sa aircon natin. Ayan. So of course, guys, if you want to order this one, I am going to put the link to the description box. Ayan. So, just visit the description box. So, I think we're ready. Are you ready, John? I'm ready. Okay, come on. Let's go. Open the hood. The hood? This one? Inside. There's a little thing you pull over. This one? That's it? Come on. It's okay. Come on. Come on, baby. Okay. Go. Right there. Reach here. Just. There's a little button. Lift it up. And just one? How about this one? No? This one. Okay. This is it here. So, i-open daw natin to. Ayan. Okay, do it. Lift these up. Gusto niya ako talagang gumawa. Ang ganda ng contact lens ko, guys. Tapos, this one, where? Ito kailangan natin ilapit, guys, para makita niyo po kung paano magpalit. And this time, we have to open this one daw. I-open daw natin yan. And iaangat natin, syempre. Ang hirap kasi iangat nito. Hindi ko alam kung paano. So, ayun, inuulit ko ha. Hindi ako professional para gawin to ha. Ito yung lumang filter. Kukunin natin. Kadiri. Ayan. Ayan. So, this one, this is the old one. Ayan. This is the old one. Look, so dirty. And this one, the new one. Ito ang bago. Parehas lang sila. Right? Ayan, halos parehas sila. This is the original, old one, and the new one. Ayan, parehas lang sila. So,
Ngayon, ilalagay natin yung bago dito. Siyempre, habang nag-change tayo, kailangan sasayaw tayo ng bubuka ang bulaklak. Ganon, sasayaw ang reyna. Eme. Siyempre, dahan-dahan po tayo. And, isasara natin siya. Yan. That's it. So, ito yung luma natin. Ngayon, sa loob naman tayo. So, yung mga kabsat, medyo pinagpawisan ako dun na. Mainit kasi. So, ngayon naman, yung loob naman ang ating i-change. Makikita nyo yung mga laman ng aking ng aking cabinet. Cabinet! Ito na. Hi mga kabsat! Okay lang kayo dyan. Okay, and now, we have to, this one, I have to open this one, and, naku, sisirain ko na to eh. I'm scared. Yeah, there you go. So ganun lang talaga siya. Parang sinisira mo lang talaga siya. Charing. Tapos, and then, this one, Yeah, there's 3 clips. 2 in front and 1 on the left side. This is going to come off, this here. So that's up. this way. Just the left side. It'll come out this way. It's kung hirap naman. It's hard. Pawis na ako. There. It's done? Okay. Pull that off. This one? Oh my The god. door comes off. Oh, Oh my god. Look at this one. So this is the ear conditioner filter. Look. So dirty. And this is the new one. no. Look, turn around. This one? Turn it over. That's it. That's it. That's it? Yeah. Oh, no. Don't they click down? Mm. Mio's helping. Me, are you helping? Are you helping, baby? Huh? Come on. Si Mia. Put that thing inside of it. This one? And you want this. This has to be up in here. And then you. So, ayun. Nagamit ko ng ang aking 10% na pagkalalaki. 10%. Cherries lang. Cherries! And this one should be changed every 12 months. So, once again, I am not a professional to do this. Gusto lang namin gawin ni John. And of course, gusto lang namin mag-vlog. And by the way, thank you so much guys for watching this vlog and for supporting my videos. To me, to my channel. Yes, thank you so much guys. And shout out to my channel members. Hello sa inyong lahat guys. Maraming salamat po sa pagmamahal sa aking channel. And thank you so much sa inyong lahat dyan, sa mga nanonood ngayon. Yes. Shout out po sa inyong lahat. At kung ikaw ay bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, yes, kayong lahat dyan, don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos from me. Bye everyone, keep safe.